Welcome to Chisel Wood Shop. Today we're going to discuss the wood lathe. This is a Jet 1221 variable speed mini lathe. So, sa model pa lang, malalaman na natin kung ano yung capacity ng mini lathe. So, since 1221 siya, kaya niyang mag-turn ng 12-inch in diameter, let's say ball, and 21-inch na stock kung mag-spindle turning tayo. Yun yung kaya niya. So, ito yung US version ng 1221. So, 110 siya. Pero, kay mag-alala, available to kay favorite store natin. 220 na, 1221 din. Ang medyo disadvantage lang ng lathe nito is 21 lang siya, pang hobbyist lang to. Kung gusto nyo ma-extend yung capacity ng lathe na to, meron namang extension bed na nabibili para maging 43-inch yung mataturn natin dito sa lathe na to. Okay, ang wood lathe, meron siyang headstock. So, sa lathe na to, meron siyang 3 gear pulleys and 24 indexing pin. So, pwede nyo siyang stop. Sakaling mag-route kayo, maglalagay kayo ng mortise, legs, ganon, pwede nyo gamitin yung indexing pin. Easy adjustable, yung belt niya, we have the faceplate, and this faceplate has spindle lock. So, 1-inch 8-tooth yung ano niya, spindle niya. So, this is the faceplate. Mamaya discuss natin yung mga accessories ng wood lathe. Tool rest. Included sa kanya yung 4 and 8 inches na tool rest. The bed, kailangan yung bed nyo is solid. Kasi may mga locally available sa ating lathe na tube steel lang yung gamit. Pagka hinigpitan mo sa tailstock, nagdi-deflect na yung head. Mahirapan ka na. This is a cast iron bed, tailstock. Merong lock yung tailstock. At saka, meron siyang 2 1/4 na ram travel. Dito sa spindle. Again, Morse taper 2 yung ina-accept niyang accessories. Also, ang isang kagandahan ng lathe na to is meron siyang, kabit natin yung faceplate para makita nyo. Meron siyang variable speed control. Ayan. So, it will go to 60 up to 3,000 RPM. Okay. And also, ang isang accessories ito is meron siyang seamless forward-reverse function. So, saan mo ba magagamit yung reverse function? Sanding. Magagamit mo yung reverse function. Pero again, pagka magre-reverse kayo ng turn sa lathe na to, hihigpitan nyo kung ano mga accessories kasi matatanggal siya sa thread. Ang isa pang use ng reverse function ng lathe na to, halimbawa meron kang lathe duplicator. So, dito usually sa harapan kinakabit yung lathe duplicator. Kaysa tanggalin mo yung lathe duplicator, kumbaga may touch up ka, i-turn mo na lang yung tool rest at dito mo siya i-turn. So, multifunction. Ngayon, discuss natin yung mga accessories na ginagamit ko sa wood lathe na to. So, mga accessories na ginagamit ko sa lathe is, one is a drill press chuck para pagka magbo-bore ako. Lahat Morse taper, live center, spur chuck, and Nova chuck. Huwag natin kakalimutan ng Teyon DNA 250. Hindi, vape ko to. Sa protection naman, eye protection, pwede na tayo sa safety glasses. Pero ako, ang gamit ko, full face shield. Ngayon, sa mga bit, adjust ko lang.
discuss natin yung mga turning tools ko. So, this is my turning tools. Sa dyan yung caliper. B-groove bit. Pakita ko na lang i-flash ko na lang. B-groove bit. Parting tools. 1/4 spindle gouge. 1/2 spindle gouge. 3/4 spindle gouge. Skew chisel, 1/2. And 1-inch skew chisel. Mamaya, i-discuss ko na lang kung saan ko ginagamit yung mga accessories na yan. And also, a center finder. Okay, since na-discuss ko na kung ano-ano yung mga accessories at saka yung mga wood chisels, turning chisels na ginagamit ko sa wood lathe na to, gawa tayo ng wooden knob. So, hindi lang wooden knob ang magagawa natin. Like for example, ito, ginawa ko 6 years ago, wooden mallet. Actually, scrap na siya. Tinurn ko lang siya between center kasi wala pa ako nung Nova Chuck nung time na yon. So, ito, kung makikita nyo, may mga hindi ko na inayos yung tinamaan ng live center at saka ng sport chuck. So ngayon, since meron na tayong Nova Chuck, gagawa tayo ng wooden knob. Gumamit ako ng 1 3/4 square piece para gawing wooden knob. So theoretically, kung meron kang 1 3/4 na square piece, makagawa ka ng 1 3/4 in diameter na cylindrical piece. Gumamit ako dito ng spindle gouge para roughly maging cylindrical yung square piece. Pero kung may roughing gouge ako, mas maganda sana. Kasi design talaga pang roughing ang roughing gouge. Since nakuha ko na yung diameter, tatanggalin ko na yung spur drive at ikakabit ko na yung 4-jaw chuck. Para makapag-start na tayo sa wooden knob. Parting tool, ito yung initial na gamit ko para ma-define ko yung base ng ating wooden knob. Then, ginamitan ko siya ng drill chuck para ma-define naman yung center ng gitna sa wooden knob. Then, for preparing tayo para i-bore natin yung hole para kabitan ng screw. So, after that, to support the piece, binalik ko yung live center para i-support yung piece. Then, continue ako sa parting tool para i-define yung base ng ating wooden knob. After that, pag na-define ko na ang base, gumamit ako ng skew chisel para ma-refine naman yung base ng wooden knob natin. Chamfer ng konti, then I used a round scraper para sa finger rest ng wooden knob natin. Pagkatapos niyan, namatay ang battery ng camera ko. Pero huwag kayong mag-alala dahil dalawang wooden knob ang magagawa natin sa turn natin kahoy. So mamaya makikita nyo kung paano na-define yung shape na yan using the chisels sa pag-turn. Walnut is a dense wood. Habang tineturn ko siya, napapansin ko na nagbibuild na yung crack sa kanya. Para mas stabilize ko yung wood at hindi siya sumabog sa mukha ko dahil umiikot siya ng almost 2,000 RPM. Stabilize ko yung wood using cyanic acrylate glue. Ganda sa CA glue is maganda siyang ina-absorb ng wood fiber. So pag in-absorb na siya ng wood fiber, na-stabilize na yung wood. Mababawasan na ang paglaki ng mga cracks. But then again, kung meron akong epoxy, mas magandang gamitin ang epoxy. Mag-a-add pa siya ng design sa wooden knob, lalo na sa may mga cracks na ganyang kalaki.
I hope you enjoy the video, wood lathe introduction, and thank you for watching.